So ang gagawin po natin ngayon is magmumukbang rambutan challenge po tayo ngayon. Yan. Tara! Ang dami po. So guys, sisimula na po ako kumain. Mikaela, Ricky, Eliza, and Shausi. So, hello guys! Comment down below kung gusto ninyo. Marami po dito yan. Mukbang challenge with rambutan. Ay, meron. So, ayun po tayo kumain ng rambutan. Dapat po is ganda po yan. So, pumunta kayo dito sa aming lugar sa pag-enjoy. Maka ay nga pala po kay Ate Erica Imbang, shout out po, and then kay Ate Michelle Fox, hi po, and then sa BNT Jessica, BNT Jovi, BNT Limuel, BNT Ayet, BNT Jericho. Hi po guys! Sama kayo rin yung video ko. Sabi nga po ni Erica Imbang, oh, good morning! Fresh from the farm, ganyan time. So shout out agad ba sa nag-ano sa akon? Sa nang bayo? So, patay mo yan. Ah! Ang bago mo lang po tayo niyang kakain. So po, idol ko po talaga po si Erica Imbang and then si Michelle Fox. At hello din po pala kay Kuya Lloyd, Ganda, and Madam Ellie, Madam Ivan. Hi po, idol po kayo na aking mga vlogger. Please po makita na tayo sana itong video na ito. Mukbang rambutan challenge po tayo. Sorry po, ang tagal ko po kapag upload ng video kasi pa naglolo ko po ang aking cellphone, so humihingi na po ng bago, so wala pa po akong money na pagbili dyan sa camera ko po. So kayo po dyan so PM niyo po ako, chika joke talk. Sige lagi.
aakyat pa po ako ng puno para makakuha lang po ito ng rambutan. So, sorry po, wala ko po na-videoan kasi po sobrang hangin at umuulan po dito ngayon sa Negros. Kaga pong sobrang lakas ng ulan dito. Kaya wala ko po na-videoan ang pag-akyat ko ng ere. Tingin na po ako malaglag. Wala naman. At kaya Lloyd, hello po. Gusto po kita makita sa personal, kaya Lloyd. Yung po na parami na po tayo soon. Nabusog na po ako. So, nilanggam po. Comment down below kung saan gusto ng ganito, ng rambutan. So, dami-dami pa po. At guys, ano pa hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo sa aking channel. 9 subscriber pa lang po tayo ngayon. So, sana dumami po tayo mga kabaklaan dito sa ating channel. Yung sound na nyo? Matanda. Nabusog na po ako, marami na po makain. So, laban tayo. So guys, comment po kayo kung ano naman po yung challenge na gagawin ko po. Para po sa inyo yan, gagawin ko po yan. Kahit mahirap. Para dumami po tayo subscriber. Sa video ko po. Sorry po kasi boring po ako first time ko po mag-vlog at first time ko po magharap sa camera ng ganyan po. Ganyan. Tayo mo yan? Ganyan yan. So guys, naka-makeup po ako ngayon. Makeup na light po. Pang fresh lang po. Kasi po, pang agar po talaga tayo. Saka ka-edit. Nag-edit po ako kanina. And na-delete ko po ang na-edit ko. Oh my god.
Shout out naman sa mga friend ko gali bala na. Hi friend. Pag shout out dahil sa mga friend ko bala na mga plastic batas. Hindi ko lang pagpangalanan kay siyempre YouTube na. So guys, ano ba yung interview nyo? Mag-subscribe na kayo sa aking channel. Parang dumami na dumami. Huwag tayo ngayon. Abangan nyo nga pala pong video ko na street food mukbang challenge po tayo. Kaya po kayo nga kwek-kwek, fish ball, pintura, ano pa ba yan? Basta po abangan nyo lang pa. This month po, magbibigyo po ako ng mukbang channel. Fish from the family, God. Sabi niyo na fish from the family. Fish from the family belongs to Victoria City, sweet grain of Victoria. Mambal mo gid yan fresh gid niya hangin fresh ang mga fruit ha kayo mo na So ayun guys, dito na po nagtatapos ang ating video. Please, kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutang i-subscribe and click na notification bell para ma-update ka sa aking video. At huwag mong kalimutang like, share, comment down below kung nagustuhan mo ang aking channel. Yun po. Bye!